ako Ginagawa sa mo. Florida bus terminal. So, naabutan ko po yung Bagao, Cagayan. Ano po siya? 6:30. Supposedly doon ako sa 7:30 to Gigaraw, Cagayan. Pero sabi nung driver, dadaan daw po sa sa Quezon. So, sumakay na lang ako. Babakasyon ako mga 4 days. Ito po si ate. Magay ka ate, baka may makapanood sa'yo. Taga saan ka ate? Santiago. Santiago. Pauwi ka, magbabakasyon. Pauwi. Pauwi. Nabalik din. may sabaw. Mga beshi, nandito po tayo sa first stopover. Hindi ko alam kung saan dito. Ito, kakain po muna kami na dinner ni ate. Si ate, fresh from Saudi. A few moments later.
Beshi, so nandito po kami sa pangalawang stopover. A few moments later. Di baba ko yan. Kahit hindi sa marunong akanto ko yun. Akanto ko. Oh. So yun. Thank you. Ayun. Hala, bobot ang tabot. Joke lang. Kuya. Beshi, so nandito na po ako sa amin. Ay, madaling pa po siya. Beshi.